Kalugaw, after sundo, nagutom sila. Ayan ang ulam namin. Oh, yayamanin na spam. Yayamanin na corn beef galing abroad. And then, yayamanin na bata. Yung api naming maganda. Si Ate Ellie. Oh, yung aking pusa, si Yummy. Oy, Nix, mangan. Kain na daw. Mga nanika. Asan yung isang bata? Oh. Nasaan na yun? Ni mo me? Yun lang guys. Flex ko lang tong mga aming mga mamahaling bata sa buhay. Oh, ayan. Oh, manganta naman, mangan. Oh, daming kanin. Wala sa Bisaya niyan. Oh. Kala